Pinoy Bus Driver TV. Lang yan. Wala ka bang gawang ka mag-ay. Sila lang sa biro eh. Saka mag-reflect sa'yo yan sa sura niya. Silawan ka rin eh. Ako, pinirang mo ilang mag-ay. Eh, kabisado ko man ang kasada. Ay, kung hindi mo kabisado na may mga... Oo, pag hindi mo kabisado, mag-ay ka na.
Marunong mag-high, di marunong magbaba. Tapi ka dyan, tapi ka dyan. Dahil, ano ba yun? Ano ba yun? Patakon. There's a little online store. Yung 4. There's a little online store. Yung 4.